Ilang beses ka ginahasa? 3 beses po. Sinungaling! 2 beses lang! Bakit? Hindi ba bilang kapag ako ang nasa ibabaw? Di ba sabi ko sa'yo, ayaw na ayaw ko susunduin mo ako kapag umiinom ako. Pinapahiya mo ako sa mga kaibigan ko. Ano na lang sasabihin nila sa akin? Sigurado, pinagtatawanan nila ako ngayon. Sorry na, kaya lang naman kita sinundo kasi ang daming babae doon. Ayaw kasi napagkaguluhan ka nila. Paano na lang kung agawin ka nila sa akin, di nawalan ako ng poging asawa. Parang tanga to. Ayun o, ang pogi-pogi mo lalo na kapag tumatawa. Lumigil ka nga. Halika na, ulong tayo. Pabili po ng cobra. Ipa-plastic pa ba? Sako nyo po, baka makawala pa eh.